So, di ba guys, marami sa ating nagtatanong kung paano tayo mag-withdraw gamit ang USDT or Binance. Ayan. Kasi sila mabababa lang yung uh, prosyento ng service nila compared kay GCash. So, guys, bago tayo pumunta dyan kay Popolive, punta muna tayo kay CoinsPH. O, yung wala pang uh, CoinsPH nila, pwede po kayong mag-download ng Coins PH. Yung mga meron naman, di mas okay po. So, hanap na, hanapin natin si Coins. Ayan. So, uh, so guys, kung gusto nyong mag-cash out or mag-withdraw gamit si USDT, punta tayo dito kay Coins PH kasi si USDT, guys, kung sa knowledge ko lang, isa siya pala sa cryptocurrency. Ayan, so si, si ano siya, si Tether siya. So, ang kailangan natin gawin guys para makuha natin yung link address ni USDT is kailangan natin siyang pindutin dito, dito kay Queens PH. Click natin yan guys. Tapos, i-click natin yung receive USDT para makuha natin yung link niya. Para makuha natin yung link na guys, syempre kailangan natin si Binance or BNB Chain as a network. Ayan. So kung makikita nyo guys, meron siyang code dito. Sa baba, meron siyang link. Yan na po yung USDT address natin. So, kopyahin lang po natin yan. Click natin tong dalawang square sa baba kaya copy or share. Yan. Once na copy na natin siya guys, balik ulit tayo kay Popo. Yan. Tapos dito kay Pupu guys, hindi, hindi tayo pupunta kay USDT, okay? Dito tayo kay Binance. Kasi si, si, USDT, si USDT meron akong ibang pinagagamitan dyan guys. Pero sa ibang video ko na lang po gagawin. Comment down below na lang po sa gustong magpaturo kay USDT. Sa, sa pangalawang ano, pinagagamitan ko sa kanya. So dito tayo kay Binance guys. i modify natin yan. I-click nyo po muna yung bind ha, tapos modify. So, kung makikita nyo guys, nandito na po yung wallet address ko kay USDT. Ayan. I-paste nyo lang yung kinopy nyo doon kay coins guys. I-paste nyo lang po siya dito sabay submit. Once na submit na yun, guys, so, ayan na. Pwede na po kayong mag-withdraw. Withdraw now. Pindutin nyo lang po itong withdraw now guys. Tapos, may mag-message sa inyo dito sa baba. Drawal notice. Ayan. You have initiated the withdrawal request and system is reviewing it. Same lang po kay Gcash, guys, ha? Same lang po. So, pag yan, pag uh, ganyan na po, guys, i-review pa nila yan. Tapos, pag once na-review na at okay na, guys, pumunta na kay Queens PH yung pera nyo, ito naman yung mag-message mag sa inyo. Alam kong alam nyo na rin yan. Kasi ganyan din sa Gcash, di ba? So, balik tayo dun kay Queens, guys, once na nag-withdraw na kayo dyan. Tapos, dito kay Queens, guys... Tapos guys guys for example nasa Coins PH nyo na nasa USDT nyo na yung pera nyo. kasi sa akin hindi ko siya makita talaga na na-withdraw ko na kasi yung USDT ko galing kay galing kay ano kay Popo. Supposedly dito dapat siya makikita jan sa Tether na yan, Tether or USDT. Kaso lang na-withdraw ko na siya example ko na lang si Bitcoin kasi meron pa naman siyang 34.47. Yan. Kunwari, ito si Tether or si USDT. Pindutin nyo lang yan, guys. Tapos, para mapunta siya sa coins kasi nasa crypto pa siya. Pindutin nyo lang yan, guys. Para mapunta siya sa coins at wala pa siya. Sa kasi hindi nyo siya ma- withdraw through Gcash kung nandito pa rin siya sa cryptocurrency. Kung nandito pa rin siya kay USDT. So, ang gagawin nyo guys, i-transfer natin siya. Hindi dito, hindi dito sa transfer na to guys kasi ita-transfer, itatransfer nyo lang siya sa ibang Uh, crypto. So, dito tayo sa buy and sell. Kunwari. Tapos, pindutin natin ang buy. Tapos, ilalagay nyo na ngayon, guys, kung magkano yung laman ng USDT nyo, pindutin nyo na lang tong max para makuha nyo lahat. Pa-notice lang, guys, ha, na itong ginamit natin dito, si USDT kasi, guys, is cryptocurrency yan siya. So, may tendency bababa at tataas yung pres presyo niya kasi cryptocurrency siya. So, kaya ang kailangan natin gawin, once na dumating na siya sa Coins PH, i-transfer ka agad or i-convert ka agad natin siya, guys, sa Philippine Peso para hindi na siya mababawasan. Pero mas maganda kung madagdagan, diba? Kasi nababawasan siya nadadagdagan na lang dito kasi ka cryptocurrency si USDT. So, kunwari, max. Pinutin lang natin yung max kung magkano talaga yung ano niya, yun yung ibibigay. Tignan mo yung kanina, 35 dapat siya, naging 33.9 na lang. Tapos, pindutin lang natin yung sale, guys. Ito kasi nakasabi, ah uh, masyadong maliit to yung amount ko kasi 60 talaga kailangan. Pero once kasi, guys, nga, okay na yan siya. Magta-transfer na siya matik doon sa coins. Tapos, pwede nyo na siyang ipasang doon sa GCash. Pwede nyo na siyang i-cash out. Ganyan. Cash out nyo lang. Tapos, GCash. Tapos, pagdating kasi sa Gcash, guys, para wala akong bawas na 15 pesos, dito ko na lang Shopee, Sunet, so Banking lang. Kasi kung hindi ko pa naman talaga kailangan talaga yung pera, so, dito na lang ako sa free kasi kinabukasan is mawi-withdraw ko rin siya ay mapupunta rin siya sa account natin. So, ito guys, nung nag-withdraw ako dito, uh, gabi siya dito sa Kuwait. Gabi siya ng alas 8. So, doon na sa Pilipinas. So, kinabukasan ng alas 12 ng, alas 12 sa Pilipinas, alas 7 naman dito sa Kuwait. Pagtingin ko sa, ano ko, sa account ko, is na-transfer na siya sa GCash. Disclaimer lang guys, yung video na to is para lamang sa mga gustong mag-withdraw galing kay Popo Live uh, using Coins PH. So, kung may karagdagang katanungan po kayo guys, feel free lang po na mag-comment sa baba ng aking video. At Uh, pipilitin ko po ma-replyan po kayo isa-isa para mag-guide ko rin po kayo. Although, complicated po yung medyo complicated po siguro yung video ko pero I'll make sure po na ma-replyan mare ko po kayo isa-isa. So, thank you!